And sakto, magluluto tayo ng munggo, kaya mangunguha na lang tayo ng dahon ng ampalaya dito. Ang dami guys. Yan ay ang pawisagin. Luto na ang aking simple na munggo. And ilalagay ko lang siya guys sa quick wash. Yan. Okay, and then let's play the game. Yan. Okay na. Tapos na ako maglaba. Yan. Punta sa kabila. Kain tayo guys. Meron kaming ulam cheese dog and daing na fresh from Marinduque plus to the beef noodles. Kain tayo. Kain. Siyempre, fresh rice. Yan. Good morning guys. Ngayon ko pa lang siya lilinisin ng aming lababo. Subukan na natin siyang gamitin, spotless. Yan yung instruction niya. In fairness naman guys, sa amoy niya is mabango siya. Parang yung panghugas lang ng plato. And ito, yung luma naming sponge yan. Ito yung gagamitin ko. Lakas ng ulan, pero wala akong choice kundi maglabadami. Ang sarap sanang mahiga pa. Ayan. Help ako ng baby boy ko. Ayan. Salang na muna natin yung maliliit. Ang lakas ng ulan. And buksan na natin yung kanyang tubig. Yan. Tapos, saksak lang natin siya. Siglaban na tayo. Baka mamaya biglang mag-brown out. And ayan. Yan. Ang lakas talaga ng ulan. Grabe. Lakas ng ampias. Yan. Mga panyo. Tsaka medyas. Noong una kong isa lang is yung mga maliliit. Kasi yan ang mahirap isampay. Ayan, okay na. Sineseparate ko talaga guys yung mga labahan ko. Yung kagaya nito, sama-sama na yung mga short, mga decolor na mga damit, sama-sama, and mga pantalon. Yan, sama-sama sila. Plus, yung mga puti. Yan, sama-sama ko rin sila. Bali, sinesegregate ko or hinihiwa-hiwalay ko sila. So, ayan na guys. Nalagyan muna natin siya ng sabon. Ayan na, nalagyan ko na siya ng sabon. And ilalagay ko lang siya guys sa quick wash. Yan. Okay, and then let's play the game. Ayan. Okay na. And habang nagwa-washing siya, or habang nagwa-washi-washi siya dyan, magbubura naman ako ng aking spam. Ang daming spam. Ang daming basura sa aking creator studio. Kaya magbabawas tayo. Diyan ka muna ha. Ayan na guys. Naisampay ko na. Ayan o. Tapos na ako maglaba. Ayan. Ayan pa sa kabila. Ayan. Yahoo! Tapos na sa mga labahin. Pahinga naman muna ang Mother Earth. Yan. Okay na. Yan pa rin. Ang lakas pa rin ng ulan. Pero maya-maya lang naman tuyo na yan. Mahanginan lang. Ayan. Okay na. Yee! Okay na ang aking mga labahin. Yan, kukuha na tayo ng dahon ng ampalaya. Ang dami. Tapos ito nga pala guys, meron pang saging. Yan. Tapos ayun yung bunga ng ampalaya. Ang dami pa niyang bulaklak. Yan. Sakto na ulan, kaya fresh na fresh yung dahon ng ampalaya makukuha natin. Kuha tayo. Dami. Okay guys, yan na, nakakuha na ako. Ayan na guys, magluluto tayo ng munggo. Yan. Hindi ko alam kung sugpo ito. Ang lalaki niya sobra oh. Grabe oh.
Laki-laki niya sobra. Tapos ito yung munggo, napakuluan ko na. Meron ako ditong broth cubes, ginisa mix, onion and garlic. Plus, ito yung dahon ng ampalaya na kinuha natin. Init na yung kawali. Nilagyan ko na ng mantika. Palm oil yung ginamit ko. Yan. And ilalagay na natin ang bawang. Bawang. Halu-haluin. Lagay na rin natin ang sibuyas. Okay. Bango. Bango. And ilalagay na natin ang sugpo. Ang lalaki, no? Grabe. Sugpo yan? Ano yung sugpo? Malalaking shrimp. Ayun. Ba't nagiging kulay red? Orange. Yan. Orange red. Yan. Tayin lang natin siya mag-orange. Yan. Bango. Grabe, malaki nito. Ang katuwa. Ang pahaba ng buhay to, ah. Ang laki niya sobra talaga, oh. Sugpo. Tingnan niyo naman, oh. Ang laki, oh. Ayan. Wait lang natin, ha. Ilang minuto. Ayan, orange na ang hipon. Ilagay na natin ang munggo. Ilagyan lang natin siya ng tubig. Add lang natin ng tubig. Ayan. Tapos, lagyan natin ng broth cubes. Ayan, para masarap. And ginisa mix. Ayan lang natin siyang kumulo. Lagyan lang natin siya ng patis. Ayan, pampalasa. Ayan. And wait natin kumulo. Ayan na guys, nakulo na. Ang lakas ng ulan. Shoutout kay Sis Roan. Ito rin yung ulam niya kanina. Pinanood ko yung vlog niya. Monggo rin. Magkaiba nga lang yung mga lahok namin. Ayan, nalagay ko na yung dahon ng ampalaya. Ayan. Ayan na guys, luto na ang aking simple na munggo. And maya-maya magpiprito naman ako ng ng matambakang isda para partner dito. Ayan na guys, done na ang aking munggo. Kunti lang yung nilagay ko dahon ng ampalaya. Ayan, kasi yung mga anak ko, ay nako, ayan siya. Kunti lang yung nilagay ko. Kasi mga anak ko, hindi sila masyadong mahilig sa ganyan.